Delikado mo niyang baliyaw ng coronavirus sa Pilipinas. Dali, ingat ka. Naarap na lang kayo. Coronavirus na yan. Alit na pag-iin sa paniki. DJ Christian Melody exclusive. Battle mode activated. Ayos man. Basta Naive, the best. DJ Christian Naive Remix. Sakit ba? Basta Naive, the best. DJ Christian Naive on the When you're gonna stop breaking my heart?